Hello mga mama, kamusta po ang inyong araw? Kamusta po yung ating mga bahay? Yung ating mga sampay? Nagulan na naman po na. Ayan. So, nandito naman po tayo para sa panibagong kwentuhan tungkol sa ating mga buhay o sa mga bagay-bagay na tungkol sa ating pamilya. And today, I will be sharing isa sa mga trusted brand ko simula nung bata pa ako, and trusted brand din ni mama ng aking nanay. Ayan. So, i-share ko sa inyo kung gaano siya ka-effective na gamitin. And tada! Ito po, pinadala po sa akin ng Downy. So, ito po yung kanilang Downy box. So, let's read muna po yung kanilang munting mensahe para sa ating mga Downy mommy. So, likat na Downy mommy. Rainy season na naman, kaya todo hirap maglaba. Iisa lang solusyon natin dyan para iwas kulog ngayong tagulan. Ang Downy Expert Antibac. Now you can power up with Downy Expert Antibac with 99.9 germ protection para may bangong parang tinuyo sa araw. Ano pang hinihintay mo? Smell the difference? Amuyin ang dalawang towel para malaman at mapatunayan ang bisa ng Downy Expert Antibac. Kesa sa linis, detergent lang. Love, Downy. So, ayun na nga, gagawin natin yung challenge ni Downy, which is smell the difference. Ayan. So, aamuyin natin itong dalawang magkaibang towel. Ayan. Para malaman natin at mapatunayan kung gaano ka-effective yung Downy Expert Antibac. So, let's open. Wow! Merong included na Downy Expert Antibac. And then, ito yung dalawang towel na kina-challenge sa atin ni Downy na amuyin. So, itong una, ito yung towel na nilabhan lang sa detergent. Then, itong pangalawa is yung towel na nilabhan sa detergent na ginamitan ng Downy Antibac Expert. So, amin na natin. Nakunayin natin. Ito na. Oh my God. Ang sakit sa ilong, diba? Pag amoy kulog, masakit sa ilong, masamsam. Tapos, gusto mo siyang ulitin na labhan. So, masakit sa bulsa, masakit sa ilong pa. Oh, then, amin na natin ito. Ang bango. Ayan. So, mga mommies, personally, I use Downy Expert Antibac sa mga damit namin, lalo na ngayong tag-ulan kasi mahirap magpatuyo. And then, mga mommies, always use Downy Expert Antibac to avoid yung amoy kulob, lalo na ngayong tag-ulan. And then, at the same time, para ma-achieve natin yung bangong parang tinuyo sa araw. So, for now, bye!